At home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace, these fruitful years. Full of grace, 75 years. Full of grace, Diocese of San Fernando. Full of grace. Magrasyang begi po, kalugaming kakrusada. Welcome king ikatamo pong programang Inkrusada, the special edition, 75 years full of grace. Masaya tamo po, uling kilugda po uling Beto Cabanwa, pag masusyan tayo po in pangatatag na ng diocese, in 75 years full of grace. At betong po ka rin parokya, pasyalan tamo, yapin po ding pilgrim churches, may pili king Archdiocese in San Fernando. At ngayon po, tsutamo po king Our Lady of Fatima, king Hensonville, king Angeles City. Maya pa, bigi po mo. May pabigin mo naman po kayo mo. Amo, pakilala kayo po, paring kata Manuel B. Cruzada. Muna pong dili, abengin Diyos kayo po, si Claude ko po. Ako po'y Reverend Father Rafael Sedet Mariano Paras. Kompleto yan po. Pero mas bago na po king lagyong Dixie, Father Dixie. Kingwari po kitang kadwa kong lagyo Sedet. Beling tagde po, Dexe. O nang dipengari ko po, medyo masanda niya ang bagyan. Po, so mas bago na po king lagyong Father Dixie. Kalupa na po ni nga pag na nga makasalukuyan po kay po makadestino king Our Lady of Fatima Parish. Malabanyas na po Angeles City, kay ni King Hensonville. Balak po mo, Dixie, oling sexy, ana. Oling forever yang po yamo. Among pila na kayo pong banong pari? Going 33 na po kanyan. Si po, ni-ordinan ko po anya pong December 11 of 1990. Di po. So, ngayon daratang po December 11, 2023, nung ating pumbye, arating makadwa, 33 years na po kimpangapari. So, among ka-anibersaryo yung diocese na po. Opo, kita po panahon na kasi ng kikatamong Orsobispo Emeritus, ni Aposeto, halos yung ordination po, December 11 na, uling ka rin niya po itang Aldo, mas libre ka rin Kapampangan. Opo, bala mo, aldoning Kapampangan, aldoning Kaparian niya po. Pilang kayo pong may ordeng katamo? Niya pong niorden ng kami kanita, kini pa po kini kaya po kini king kabetikan. Apat ke po ako, iya po Rading, iya pong Eric Ilagan, iya pong Dan Bison. Yan po, kami po mga kalingwan, alam mo. Apat kayo po mo. Noong 33 years na po, nukal na kayo po mga paraskat ng parokya po? Impo muna ko po diling destino, anya pong kayo dinordin ko derara ko po, King Eskwelahan, King Universidad, King Assumption University. At during that time, makatok ng kayo po kanita, King Cathedral. Kaya din niya po kanita in the late Bishop kay po Galang. Kaya rin po assumption naman. Kaya rin po kanita Assumption
Ipay-tagon po, dakal po kitang panon kanitang mga atake, mga sakit, karen pari. Kaya po kailangan po sumawag ko po kayo ng metong parokya king San Nicolas Parish, Altimong, teka coadjutor nga rin kitang panong kanita. Ang the late Apong Torres, No kayo po yun, King Makabebe? Makabebe po, St. Nicholas Parish. Mapilan mo po naman pong bulan, mga 5 months siguro. Kaya na po nita, may destino ko as parish priest kay King Kainin, kay King San Agustin. Yan po yung nilo namin diling naging parokya bilang pura paroko. Kaya rin po sa nagusto na mo. At tatandaan niyo mo po? Dahil tayo po. Medyo po tapunto. Memory. Kaya rin po po King San Agustin, kay King Kainin, may destino ko po kay King San Agustin mo naman. Santa Ana po. Santa Ana po. Oo, Santa Ana. Opo, karin ko kanita niya, seminarista ka pa na yan mo. Kay ba't po? Kaya rin King San Agustin kanita, karin po may destino, karin kapatanda mo pong kulot kay King Palmayo Resettlement Center. Ito pong Sacred Heart Parish. Ako po'y mumunang diling naging officially pura paroko. Kasi po kitang panahon kanita, at ko pong eke po disan, pero iya po'y pelitan po, metong niya pong banamot paring mamantabi ka rin King Resettlement, ita pong the late pong Nelson Capili. Kaya po, itong yung Franciscan Friar. Iya po yung pelitan po kanita, anya pong meteya, yung manasikaso yung magasikaso king community. So yung mateya po, alam mo, mamalit, karing po lindot, karing dapat po, dinistino, iya po seto. Kaya rin ta po. Kayari po kay King Resettlement, kay King Palmayo, King Florida Blanca. Ano po? Ni destino ko po yung katuki kay King Villa Julita, King Santo Cristo del Perdon, Paris kay King San Fernando. Arin po naging pura paroko for 6 years. Santa Lucia po ikaw kami ba? Kay ba na po nita, may destino ko po Santa Lucia. San Fernando po. San Fernando na po. Kaya rin po King Villa Julita. 6 years po naman po. At kaya rin na po niti, yan naging kasaluyan po Ini parokya. po Hensonville. In Hensonville po. Susunod po kanyan, Baka cathedral siguro. o kaya, May problema yan. isang pamaragol na po. Kakal na nagwa parokya hamong na po. Niya pong malusak mo, at tatandaan nyo, ay malusak, yung pong kaingin. Seminaries tayo kayo po ang tamo. Kanita po kasi, anyang panahon na pari kayo po kanita, kaya nila po, Yapong Alex, karin kayo pong danuman eh. Yapong Alex, Yapong Radin, ako po, meron niya po parang parokyang pupunta lang na rin seminarista. Kaya po, At saka, karin po nga nakapari, makarandang ko po. That time naman kayo po nga, balang community kayo na po. opo, in fact, nang pong mag-simbang bengi, ni Panisita Kepo, Opo. ang puwapak mo na yung Holy Week. At kaya po meto nga bengi, ni kaya papasyalan nila po, lalong-lalo na yung Huwebes Santo. Siguro na yung pablasa na mo, na yung makasulok, pero wala naman magbisita iglesia. Ikami-kami mo. So, ikami hindi pa mabisita. Magbisita lang po kanta, bangka. Ano po, Oo, bangkaman. ka. Eh na po kalupang heni, balita ko po, kasi malok na po may kahuli, may kapunta yung dati kong parokya. Baka sakit na po. Dati po makabangka. Maglakad ka pa kanita, kimpantalan, papunta kay parokya, hanap po halawot. Di po? Ini po mo nga tinabuntige. Kaingin ang po buking Bulacos. Inamumela ko talaga ka lang gabon. Yapin po yung malusak. Ano po? Pero niya kung kayo talagang abi-abi, ano po? Wow, tsaka kanita po, walang aldoya ka mababasabitis. Kasi po, huling geng-geng danuman,
de po kay kami mo bro, matapong tayo king mission, king apostolate, sa akin kay bangka, malyari kay kababasabitis. Opo. At saka mong, atatandaan ko po, o tag magbisataan po ka ring barangay, at hintahan po pupunta lang karita pong Marangle. Ba't everyday po nanakbag kay kami king... King tarundod na eh. Opo. Opo, kilapin ha. Ito po po ka kami nakbag. Oo. Tama ka dyan. Opo. Pwede mo na, tatandaan mo po itan eh. Opo. Yeah, po kasi na yung takal po rin may mag-apostolate naman kay parokyan din. Kahit po, tsaka kaya ba naging po tutuwa ka din. Kalikod mo ng pagya. At saka mong ekwa kalimutan yung magbisa tambo. Kita po makakabit yung bulletin board. Kasi po yung big opening song lang po, Dr. Red Rose Reindeer. Tatandaan niyo po ita? Yung si Bambingin po ita eh. Karebaryo. Magpasko po ita. Magpasko kayo ba? Ita po yung opening song. At tatandaan na kayo po, instead na minwa kayo, may hindi akong naili kayo. Kayo po totoo ng maili. Kayo ba't yung mas ekwa kalingwan, ita makakabit po kita dalita pag-ibat. Yung dalita pag-ibat, irole po makayan, makasulat po bala yan niya. Merry Christmas, Happy New Year. Kaya rin tao makikala, Merry Christmas, Happy New Year. Dalita pag-ibat, kayo ba't wikit na kayo matamong, kayo mang kubit sa mimwa, pero all smile kayo pamurin. Muna pong dili na po. Rin po kasi parokyano ko, simple lang pong tao. Na po, ita pong isipan na para kanila, yapit ko ika, masaya na po. Siyempre, muli mamburing siraning tula, although, correct ala. Kita pong parala na ano mo, ela po lulungkot, ela po manamdaman. Antimo ika, nung itang entrance hymn da, mapulit liturgical song ita. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Siguro po, special na kanila ito, Oling Pasko. Uling Pasko. Anyway po, already memories ng kayo patambalikan mo lang, ng kayo may lila ka mo. Of course, ngayon Opo, ita na. Oling catechism na po talagang naganap na. Ay, Ang poting liturgista mag-meeting na lang. Tsaka po, mga kandida po kasi sinners na kami, abi na kayo pumatutod. At di mo po king kwarto, abi-abi ang tamo na kanya. No? Paglagay na lang. Talagang ekwa kaliwanita, kaya siguro po may itong mga bagay, ekwa kaliwanita nga mo, itang is always cool. Salamat po. Maganda ka, welcoming, at saka siguro pwedeng sangka na bakit tayo po totoo itsura, uling lagi po makasmile. Natin pong higin kaya mo ako, pila na kayo mong panong pari, 33 yan na. O mo, mas matuwa pa po itsura kaya kayo. Kasi natin po kasi may pagkwento kayo nga mo. Hindi po kasi pari talagang very taxing niya. Kaya po, maliban po kayong schedules, din po taong karunot mo, ngayon mo naman para-pareho po isip, para-pareho paglalawe. Kaya po, lalong-lalo na, kaya kung rugalay ni, ang pakaretang pibatan po ng aliwang parokyo, kaya po talaga po, kumbaga, metropolitan, miyayaniwala. Kaya po nung pagki-para-pareho talagang kaya katamo pong isip, kaya talaga po nung era man lungkot, makipate ka. Bata po kasi nung kaedad ka, medyo ako kaya mo, kaya mamilita na ako po laban. Naman gana-gana susuguran na po. At di mo po itamong, at yung tamong po kasi king Angeles na po. Potas na yung Angeles City. Pero, nalala po rin komposisyon na po din tao king kay parokya. Apo, punta pong kalpaning nga banggit mo, Angeles City nga mo, siyempre po, yung munang dealing impression mo, pinitang first class yan. Ayan po sa ganyan lang first class din parokyano po, wali po. Nung kita pong position, kita pong karelang kabilyan king yung parokya po kasi ini middle class na po rin tao, yung karelang tamang yan. At yung pumapila naman po ka, bilang lang. Pero dakala porsyento po, 70% if not, kahit po, alos kita simply, pababa po. Lalo na po siguro yung sakop yun mo. Opo, kalupa na po nining parokya po, nung
may pabanda na po Kenny, diferensya mo pong bakod. Nung lumawi ka kayong lipat ng bakod, tete na po ini. At kayong lalam na po ng tete, karin kapag tamo pong Badyaw, ding Bisaya, Miyaya ni Mano po. Yan po. Malapit, impong pang mong kanta, sakop yan po, alin yan. Impong pang Kenya po kasumagi na parokya. Yan po, in Keniking Santa Teresita, iya po ng Diyon, makasakop ka nito. Po kaya peking ka na po parokya. So, ini po among option na po ng Balibago? Po, once upon a time po kasi, in parokya niti, under ya po king Imacon. Pero, king kapag kursigyan na po rin ng parokyano Keti, king pamanimunada po rin Sister Mel Roque. No, during that time, ing pura paroko po kanita, ikay po, iya pong Edmus ni. Nepo, ilan po rin mi papanyaw, kanita po, mi tatagay ng parokyan Keti. Kasi po niyang may announce po na may million lang pong 7 churches mo. In criteria po, ano pa na po yung panabili ng Pope Francis, go to the peripheries nga na. Kaya dapat may utang, periphery wari in Hensonville nga ra po. Considering pin Hensonville, palo tamo po village siya, tamarang na village, kay ba't Angeles siya. So ito po pala yung dahilan niya po kasi yung komposisyon na po rin tao, niyayaluan nila niya po. Tsaka po rin ka na kung sakop, baryo ang po pang sitio. Simple la po baryo po sitio. In fact, may po ngaling mga timpong kaya kami mong chapels, bala pong Sabado po itang magmisa. Kung kaya kami mong itang chapel po, walang tindahan niyang malaki, kaya bateng tao, patasisimbala, magdalala mo po bangko. Kaya po itang murang makatol dati. Pero hindi pong ikatang pisamban, kalaguna po kalagona mo. Opo, bunga na po ng pamisaw-sopan na po rin kaya katamo pong parokyano Keti. Tuloy pong balineni nga akong din po. Mo po pang makwaltay ni si Iya mo po, pero ang importante, komportable lang mga di. Ito po yung importante na ito. At di mo pag kami anak parya mo, nanon po pong style tanga tuloy ko rin, banta makapagawa lang ko kanyang kalagong pisamban. Nanon po maging project siya po, bayo may gawang pisamban rin? Bali po, ako po yung tutunan yan, di isang po na yung inunan diling nga nalakad kay pisamban na ini, ing minunan diling meging pura paroko, ya po may-may. Amar. O po Amar. Ita pong pekay structure na telakad na. Po. So, nag-iyang pong mga domban mo ya pong may-may kante. Uning ni movement, ing mamalit ya pong dan. Ya pong dan po naman, inassume niya po yung obra, aparte king bilang pura paroko, ing pong pamipasundo na ning pisang balay ni. So, sindo na po, nga kakiyong yan, na po, walang, kaya na po nitang panahon ng meging pura paroko, kilog na ni nga nababanwa, ako po yung tutuki, di ka problema, kasi po muna dili, dati po kasi ini-tile siya. So, yung kelwatan po, kasi may magayon. Yan na yun, nepo, miyayaliwa po kalamidad ng kay, mina. So, hindi wami po, pag-uwami niya po ining kikatabo kong flooring. Ini po, Marmol niya po niya mo. Uning, during the course na gagawan de po, yapuntan po, pepayari niya naman ng altar. Uning, kaba kung gagawan din ni, retablo niya po itan pepagawa ng Dutong niya po. dutong niya. Uning, ita pinediscovery, uling malapit kay po kay Niking Sapa, kay batating kaya dating kuwayan king Nene Kumbento, na pepalako ko po, kaya nila pala may mugad din kane, at dinaran na po kilala papunta king altar. So, talaga pong literal king altar po, tusukan ng makanyang daliri mo, lumubyo, kasi ala na yung laman. So, ito pinggewami, paggawa niya po ngayon. Hindi po kani concrete retablo ya kanya yan. Po, at pasalamat ko po,
Brother Reggie in House of Saints, ya po yung many muna kayo banta po gawaya. Malaguyo pong malago po, takatsukaw po Kenny. Kaya po tapong pilgrim mo. Pag pilgrimage talagang po talande po. Masanting niya po. Siguro po na minsan ayisip po po mo. Kaya po, kaya lalo ipisan ba, mag-reflect niya po yung pari. Magala kayo po yung amo. Bayad siya po yun eh. Hindi po na yung kasating ipisan ba kasi kalupupunan din tabi kong higit. Aluwayo po tatak na yan mo. Very beautiful yan po talaga. Dati po, yung pong imahina po ning kaya katamo pong Indong Birhen ng Fatima, kaya tayo po side. Manay muli pong kaya tayo po lele, balamang medyo... Malaming lilele po niya. Lele, medyo malulunod kang bagya. So niya pong, siguro may nito na mo itong dalan na eh. Kaya pong panahon po, ingaltar po talagang mayane yun, pagulis kay kanya. At sabi po, puti tayo mo di ng bale. Talagang permanent din eh. Por repositorio, kumbaga, kaya katamo pong Indong Birhen ng Fatima. Kaya po, may design niya makanya at yun ay po kilibutan. At yun ay po balik. Tsaka very symbolic yan po niya mo. Kita naman kita ng ng Mama Mary na po. Opo. Nung kanya pepakiting Our Lady of Fatima. Masanting po masanting ka rin lang Bisamban. Yan po ako aside po ka rin programa yung King Bisamban. Kasi po, po kasing pilgrim site, yapin meto niya po yun maliban po gimama siya na rin tao. Siyempre po pitulan po rin niya po, meto niya pa mo rin pito po yun kaya rin na pong mama siya natin pong Corporal Works of Mercy. Pwede lang po mamiyaging bahay pag-ibig, munting tahanan Nazareth, o kaya po ang program for the poor na po yung parokya. Nala po yung program for the poor yung po yung parokya. Kaya po ating kayong programa kayong parokya, bahala yung pong Domingo. Ating kaya po kasing ausandang feeding program para karening anak. Po. Bahala pong Domingo, pakalanmi. Pero sabi ko, feeding program, feeding apostolate, ito po kasi nga manong feeding program, masyado yan generic. Kasi po, ang king gobyerno, tinang feeding program, din LGU sa tilang feeding programs. Po, kareng offices na yung kahit po gagawa ng feeding programs, ng social development program, sana ako po ay isip me, kaya beda po rin kaya katang officers, o tamo mag-create na itong programa nga sabi tamang kaya katamo. So, imbis na feeding program, dati po, yan po yung makalago yung mga niyan, kaya yan pong lingap program. Kita pong lingap program ito, balang letra ating kabaldugan. Lugod, ingnano, manggagawan, apa magmalasakit. Yapin po ito, yapin yung lingap program. So every Sunday po, din pong anak, ingagawan niyo po, pasimban nila pa. Po, pasimban lang, iba na po nito, tuturo lang. Kumbaga, lang Sunday school, tuturo nila pong mga di. Iba't na pong mga di, ating kami pong katay up, karasking larangan na po ng mediko, bang kanita po rin anak, ababalo tamo po, Healthy na po na. Well-nourished. At saka mata po, makapag-set kaming medical mission para karela, at makay mo naman po para karen tao, nepo, makatuwa. Pero basically, o ita po, kay ba't na nita, pakanan nila. Every Sunday ako ito. Malibang kanita, tuturo nila naman po kitang personal hygiene. Banta po patalong laking bisamban, at least po malinis lang po, presentable lang. Then kayo po kasi po itong bibiruan ko rin ka na akong ligang volunteer, sabi ko, turo yung maglinis king katawan na rin anak. Kasi ako, pansinan ko, tataba na ako. O bakit po nang connection na nito? Tataba ko kasi ako babaw ng fertilizer. Ako nga. Babaw ng fertilizer rin nga anak. Kapandimban nyo lo, kasimban tala, turo tala, siya kapantala. Eh, ba't tauli niya mo itang pakanan tala? Pero ito po, every Sunday ako ito.
7:30 na pa po ni ngabak, di nga nakakit mo no po kita king gulot. Di po, getang gig ka rin. Kasi po niya siwang yung kiti at mo po no karakal lubitis na rin nga. Paluban nilo, anita. At kibat po, teta pong rugal, ketang teka gulot na yung teta luklukan ka rin. Di po, kanila po makapwesto. Every Sunday po, papakanali 130 Wow. children. 130. Ano po oras ka mo? 7:30 po, mag-assemble ketaking lelep yung kumbento. Punta pong 8:30 ning abak kasi regular mass niya po ite. At yun nga po at makapwesto lang. Every Sunday, 8:30. Mayari na po nito, dalamin o ketaking feeding center. Kita mo pong feeding center ka rin at kanila po tuturo hanggang po ang kanila pumangan. Kaya hindi pong karasmi kitang gulot, tabingin na po yung apansin ng po ito eh. Itang hatag ng pag-asa. Opo, hatag ng pag-asa na po. Joel Francisco na itang gawana. At kay Bang Ila po, holistic yan niya mo. Holistic yan kasi karakter na rin anak niya po. Opo. Spiritual, Correct. pati po physical niya po. Ay, aswertida po. Pero luway niyo po katahimikan na mo. Opo. Bali po, mitok ng yamo po yan, ang pandemya. Yamo po bayo ini. Po, even during the time of Apong Dan, gagawan dan po ini eh. Kunin kayo po niya nga kung maging pura paroko, sinduke, at kay ba't dininan tayo pong Lagyo. ang po pa pong kinumpleto tayo. Mo po itampakan ng la. Tuturo masimban la. Tuturo naman maglinis ng katawan da. Mat-check man la. Iya ko po bilang mamasyal niya mo. Naku masaya kasi nakukalababalo. Maliban po ang itang style pa mag-manage niya po. Anti mo po ka rin kalupaming pari, po ka rin anak pa. Anti mo po itang funding nga mo, no rin po ba dito? Bali po, ing tutunan yan kaya po eh. Ing parokya yuling simple ako, limitado kaya karing resources but superior in strategy. Limited in resources but superior in strategy. Karing kami pupukuang paralan bang kanita ma-augment in nanong pamangailangan ang po pang makiter itang mismong apostolic na po ng parokya. Mag-strategize kayo po. Halimbawa po, karenin kayo katamang pakanan talang Domingo, po pati po may sponsors. Karenin natin, kayo po meron yung pamilya, sponsoran din. Then kayo po meron lang karen corporate offices, then kayo tin mag-sponsor, kayo po. Every Sunday po, yung isipan niyan. Basta po, kukumpletan niyo yung pabulan kay Bananita, nantutukin na naman kanita. Among maka-schedule na po yan. Opo. Ding mag-sponsor. Opo. At di nga liwa naman po, ragdam. Ngayon kay kota pong kay kaming lumapit, kaming malingkod. Pasanting na po kita na. Layo po na tila palang lingap. Po. Kaya ba't, uri kita nga man mo, simple yung parokya, but your approach is superior. Superior in strategy. Strategy. Limited in resources, but superior in strategy. Limited in Resources. but superior in strategy. And the greatest strategy, abin nga akong gano'n, mapaisip na po kita yun. Oo. Ay, bali po, anong nga mo ginapang gano'n? At milagros niya po yung kakatamang indong birya ni Fatima. Bali po may nga gawa nga nini, panahon na po yung pandemya. Pero yung nakipupepure, pepabure nga po gano'n. Na kami naman pepabure ng indong birhen. Kaya po ako, paniwala po, patong God works in mysterious ways, harapin niya po. He works in ways we do not even see. Pero basta we just know that the Lord is there. Siguro po katamo humbling experience with anitang way ni Gracia rin nga po gano'n, maging dala na katamo mo po niya po. Kung dubit niya. Opo. Balada rin nga luwa, ikatamo man. Dami miss. Pero para na katamo mo po nga po gano'n niya po. Opo, representa yung simbahan, pero yung mabilog na simbahan, niya pining mabilog ang community.
po, nuwari, tamu ken baka ni tay kahit tala puso pantala. Pero, what comprises sa parish, hindi mabigo. At mo po ako, karing mapila na question po, for 33 years, makanan niya po akakit ngayon yung pangapari yun. Makananok mag-umpisa, mag-umpisa niya may kabukasyon po. Yeni na po, yeni po. Yeni. After how many years? Kasi po, kanya pong bayo tamo, idealistic tamo na po. Pero yeni po, after 33 years, kalo pa na po sabihin ng ganako, just sure battle talk, po ka na ako. Kaya pin, maragula listen po para ka na ako ito. Yeah, po, you just have to be there. Ito mo. Kaya pangapari po, itang sa the Ministry of Presence. Then kaya nakatakara ka lang programa, pero latam. Opo. Then kaya bibiyata ka rin tao, ila rin, of course, siyempre po, empower ka, no? Pero migit king sabla, ita pong presensya mo, nakaragula bagay. Ita mo, ako po, yung gagawang ko ito, itang presence. So, in quality meto ka pari, madagulang bagay po, tamatsuyan eh po. Sometimes not even the intelligence na po ni gay, not even wealth na po ni gay, manibawahan ita pong atsuka mo na po. Kasi, kota po kasi makanyan din tao, kota pong mako nakagimpa ko, nilipat na ka. Ita pong gilingan ng pong nanita ng tinmo, hindi naman nakatandaan ako, tandaan na, ayaw mo, ay magkana tayo dito. Ayaw mo, Diyos ko. Yang tandaan ng dito. The give of presence na po. Opo. Inamang pong grasya mo, at mo po king kikatang simpleng pamagamano, kasi po siyempre, bilang metong diocese, ngayon archdiocese, yung kikatang po tema, we are full of grace na po. We are full of grace. Makanya pong hindi ng kabaldugan ng grasya ngayon ng Ibeo, bilang metong pari. At saka bilang metong part na yung metong archdiocese, nanula po ang grasya at atamasa tamo. Because we are part of this diocese and archdiocese. Personally, I'm full of grace nga mo kasi po, yung pong pangapari, regalo niya. Balutaan ko ito, regalo niya. At tuling regalo niya, may mag-deserve kung itutuloy rin eh. Bali po niyang magaral ko, metong po naman ka rin patok-patok. Yamo? Ano po? Pero talagang nga pong ginupo siguro, uling ikit na siguro, itaro kong kapag nasan mo na mayari kong pari, o hindi po, 33 years na po kanya, kindarata ng December 11. Akakit ko po kalupan ang sasabihan ng Apo San Agustin, everything is grace. Naan pang pinggewa ko, nung ating man accomplishments, atin man masanting ang programa may tupad, atin kaya man pong gagawin para rin kaluluwe, grasya naman po ito. Ako, in my heart, ang gana pong inikikilala na ito. Kaya, nanumang gawa ko nung ibalik na ito. Kaya nangagyo ko. Kasi po, grasya namin ninwaring misip, diyan king lupo, no? Mayari kong pari. Kaya nga maging sarili ko pong pag-iwan niya. Talaga pong grasya mo. Grasya na po ako. Kaya ganang igawa ko kanyan, wala mo, kaya tawagyo ko, babalik ko, hindi mo naman grasya para kingapong gino. Di mo po kasi potang retreat mo, recollection, ito ko mabubulan, kayo magsalita. Kaya naman po kalupaya ko lahat magsalita, kaya padra pa ko lang yun po. Pero ikaw po mo, hindi mo po, uli kong makay magsalita, ngayon pin, kasaya ko po, accomplishment po, nakakapagsalita na kayo. At di mo po namin sa iyo po rin anak kapari. Amumunan dili, aray kinatang kaya na kanapare, luguran talaga kinatang makatuang pari. Okay? Iyaku keng pangapari kong 33 years na kanya, na niya kayo, yun po, huling biglang mitas ka kabil yan. Then dating matuwang paring kaya, may muling kaya, dati itingalan mo, ngayon ipatyabayan na ka. Anong karagula bagay ka?
Sana po ka rin kikatamo kung kaya nakanapari ka niyan. Kita pong lugod, respeto, pakamal. Po ka rin kikatama nga makatuwang pare ay ibiyata mo po. Uling datang panahon, nung anak ko ngayon, tumuha kayo naman. Ikami po kitang panahon kanita, kalupay geriya po to. Nung namin po, medyo eta na po makayang anak yan eh. Opo. Eta po. Anak kayo po itsura mo. Pero ikami po kanini, medyo kumbaga, kay Ngaldo, yan ang kayo masyado makapaslag na kay edad, ang poging pakapari, medyo mikidad na kayo. So ito mo po, ako simple mo po, ito pong lubod, pakamal, respeto, maring kay katama kong ari, hindi po karagula bagay. Igami po po, ito pong lingkay, sisikloran na kayo po, nakikakaswelo ate. Ako po, diyang anak niya po yung pari, hindi kayo sisiklot po. Opo, tutupin mo. Mo nga, nung iya po kumawal, nagkay tatala niya ng panggaman. Opo, kasi po, itong tamo maging pangapari na nga kung gino'n. Amo kasi po, ulit-ulitan ko po niya po, nakipay-tsura ka na ako, welcoming niya, lagi makasmile. May visit po mo na itang support system mo bilang may tumapari, kanina ba yung pumumugot, lakas loob, sikanan. Kasi po, lupa kayo yung mga problema yan mo. Kalupa na po ning malogo ako, kota pong pari ka na po, niyayani wala rin taong karunong tao. No po para rin pamisip ang mga mentalidad. Ito mo pong mamananggap. Ano po kaulag ito, tandapan ng naning at chicken, ng naning kabil niya na ng metong arugal. Ang sitwasyon ang po pang naning pamisip na rin aliwang tao, pwede dala pong iturugit ang masanting aparalan hanggang malyari. Pero na, kung extreme cases, kung talagang masasabuntok, wala tapong makakarapat ka nito, given ito eh. Pero nung pagmasakit tangan, ngay gana-gana, talaga pong mga problema tama na po. Talagang kitang simpleng paralan niya mo. Opo, pero may lalak mo itong obra mo, itong mission mong sopan la, itulig la. Niyayaniwata mo po kasi strategies na po. So, ako pamalak po, kaya po makakompromise dapat itang kitang mission. Pero, of course, kitang paralan na bago tamo, itang pareho tamong, tamang lipad ka sa akin. Okay, manyaman po yung magipagkwento ka nga mo, takal po kapabalo. Siguro po, nung ating pong lingkay, siyempre, energy po para sa pari. Nung ating pong paring laging serious, makasimangot, pero yan mo, smiling face, smiling priest. Ako. Kaya, among last words po para kikatama ng Ben. Opo, pasibayo, kay kayo po, dakala salamat kaniting oras mong nadilig. Ang among, igkalog na po king parokyami, bahan pasibayo po, aliwaw itong makilala ko noon maragulya pong bagay itong makilala yung parokyami. Huling niya naman po talagang gagawag ating tao. Makilala niya po yung apong ginuging kapamilatan na rin parokya, anong mo ka rin kami po makadistino. Ito niya pong maragula kuswelong kung karangalan king parokyami ni minsan po makapamisita ko king kaming parokya. Pero lalong-lalo na po kanyan mag-anniversary po king katang Archdiocese. At may piliya po bilang ating maragula karangalan ng parokyami na antiya mong neto ang pilgrim site kanyan. So, takal po salamat. Parang kung may kaisip kanini, ang kaya katang kaluguran ng service po, Yapundong, then pong kaya din po rin, Vicar's Foreign, then po at rin pong mga siwa. Yung pong brother, hindi ako ngayon pong masabulinin po. Pero dininan dagay po oras, at timo po kanini, pintalan lagay po parokya, in-interview na kayo mga ganyan. Then po, ito po oras na rin po, binyero, karakalda na mga gagawan. Pero ito pong panahon, binyera yan, hindi po, mo naman nasa lingkwalta. So, nakaladakan mo po, salamat. Kaya ka na, Tapos salamat kang among. At itang po kalingwan, pasyalantala po rin pilgrimage sites kay Archdiocese of San Fernando. Kaya kilagyo na po rin kakatang subis Kuya Pundong, in Carmelite Beach, in West La Señor del Carmen.
at tingkakatang pong bisitang pari, iya pong Dixie, bibiyemi po kayo, magrasyang bengi, at pasibayo amang kapunta ka salamat. Salamat mo naman po. At suta mo po yan king Hensonville, king parokya ng Our Lady of Fatima, at saan po ni Saneldo, makapamasyal kayo po kayo iban, at akalan niya po, ing malagong Pisamban, ating malago na pong larawan ng Our Lady of Fatima, kini king Hensonville, Malabanyas, Angeles City. Magrasyang bengi po kayo man. 75 years of tenacious rising, full of grace in your heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. These fruitful years, full of grace. 75 years, full of grace. Diocese of San Fernando, full of grace. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM 91.9. Bright FM. Friends tayo.